Hello mga bay, maayong hapon na diri sa Pilipinas, alas 5 ang takna sa kahaponon. So dara among bintana abri para makita ang mga tanom sa gawas. Dao ang mga bulak sa gawas. Okay, magawas ta ha. Ito mo sa ako ang garden. Charot. Oh. Darang amo ang garden. Ang usa to ra gitugnaw. Nang hiyugpos. Oh, dara among garden, among ipangtanom atong isang bulan ang milabay. Oh, diara namulak na siya. Namulak nagbayulit. Sunod buwan mga layos na kini. Wa na kinabuhi. Oh, diara ang baliti. Gamay ra kayo ang dahon. Oh, naya kay gitamnan pa namo ang silong pod. Naginilugay na sila diha sa sustansya. Dera unsa man ngalan ani mo na ba ni sa ato mga sagbot ra man ni kini. Mga damo lamang ba. Oh, dera. Di pang usa ka baliti, wanay dahon. Piting tugnaw na. Oh, ang kalabo piti ng tambuka. No? Tambok na kayo ang dahon sa oregano mon. Mag-inom ka na dito, pigain mo kutsara. Ganyan. Iganyan mo muna sa apoy kunti. Tapos pigain mo para anong ubo mo. Oh, ayan, ito ang itsura ng ano namin garden. Nagsindi kami ng uling kay mag-standby sila sa labas. Tapos kuan, gipang tugnaw. Gitugnaw man dai mo nga mo standby man mo di gawas, makamot ka ni. Agay kainit. Oh, ang uling gipampunit na. Darang among itsura sa among garden. Nindot man kayo mon. Oh, gapa gino. Dito ka magkatriyo na gre ka dito. Sige, paso. Dayon biglang muglabas ang amo. Kina nga buang naman ni akong mga ulipon. Darang ganing mga tambal ani. Tambok nga yuta, fertilizer. Dagdagan ko pa Torang amo ang pamuubo. Unya mamuubo ko. Mugawas ko sa gate kay kapoy mo si adto pa sa sulod sa luyo, magkuan pa mga bu. Dinhar ko sa gawas sa gate pero dagan-dagan lagi dali-dali. No, gwapa kaayo ang muna ni amo ang garden. Nang awas na gibubuan mo ni kanina mon? Hindi kahapon pa yan. No, isang araw nagdilig ka pa. Oo, nagdilig ako. Wag kang magdilig. Ako muna. Okay, no. Cultivate ko. Nag-awas na siya, oh. Tapos ito, malagayan ng kandila. Sus, dako pa ang banga kisa kandila. Kagamatoy ros kandila, oh. Nya ang banga piting dako, ah. Darang amo ang kuan. Garden, taman dito. Taman dito among balay. Ngayon, naapag yung mga bulak sa sulod. Nigsod ni mo sa kuan. Di mga sangig, oh. Ha? Patay na. Naman? Ayan, oh. Naluoy na yung ilalim. Wala na. Lata na talaga yung alim. Itanggalin mo, putulin mo siya dyan. Tapos itanim mo siya ulit. Hindi na, saka. Pero kung Hindi siya, na pwede. Iyaan mo muna, itanim mo. lang. Itanim mo ganyan. Tulak mo. Dara ang mga bulak. Guwapa kaayo. Oh. Di apa, oh. Maghimo ko og chai nila. Mauni ang mint, oh. Dani ra ko magkuha. Mangutlo ko diri dahon. Mahimo ko nilag tuba. Mauni ako ibutang. Bulaklak na siya. Oh. Darang amo ang sulod. Darang. Ha? Bakit namatay? Ginalaw mo ba yan? Darang mga bulak mga bayo. Oh, bago na pud ang lingkuranan. Sa una katong gray dire. Oh, bago na pud. Iting naghanang bisyo ni nila. Parang namatay o nasubrahan sa tubig. Ano kaya? Darang mga bulak. Pag-sab ito. Guwapa kayo. Di pa, oh. Gabi-gabi. Ang siya ba? O, di apa'y balite. Di sa kilid. Ano ang among entrance na mo. Muna siya.
Gwapa kaayo ang entrance. Napay table. Tuwa sila sa sud. Nagtabi, sige hab-hab mapay pagkaon, ngaon na pod, snack. Sige mon. Gwapa kaayo mon ba? Gwapa kaayo ang view mon. Katriona Gray mon. Kitog na mo himon mon ay. Para maestra sa Flores de Mayo. Maestra sa Flores de Mayo, harang balay ba yo? Oh, tama dito. Ala, sige. Diara ang gate. Data pa dito gate puto sa sakyanan. Napay usa ka gate. So sige no. Gwapa kayo gidhaw. Gwapa gid ya. Sige bilisan na uling ya kag magpahulay na kami oh. Hago ng lawas ko. Mula buntag sayo kag karon. Apang usa ka gate mga bay. Kani ang gate sa sakyanan. Nara diri ang basurahan sa kilid. Pero kuyugan pag gid mi sa mga galon. Inig abrig diri basura na. Igore labog gilak pag gid ni. Oo, di mabre kay kinahanglan maglabay mig basura kuyog gid ang agalon. So, mo nang kinabuhi Kinakain. Kasi ng gate na kasama pa rin ang amo talaga pagtapon. Sama pa rin baka may mag ano sa amin dyan. Diyos ko puro de. At ayun. Masarap na. Oh, dito ka magtapat. Unya, naibagong revelasyon ang akong agalon. Karon. Alright. Di usah man iman. Okay. Istorya ko sa akong agalon ganiha. Sige. Kung mo stay kuno ko hangtod June, iyahang punan ang akong sweldo himuon niyang 200 akong bulan. Dayon lahi pagyod ang another 200 inigabot sa June. Dayon lahi pagyod ang bonus nga 2 ka tuig og tunga nga bulan. Bali pila na ka bulan to. So butang tala nga mahimong times 2 ang ako ang sweldo no. Sugod sa March iyang offer sa ako so ang iyahang gihatag sa ako karon kada bulan ato lang ni gasugod atong miaging bulan 150. Ang ibig sabihin, yung kwan na yun ang sahod mo na yun nga ang sahod mo sa isang buwan. Oo. Tapos, ang mangyayari, pag mag-stay ka dito ng hanggang June, hanggang matapos ang Ramadan, sa sahuran bibigyan ka nila ng 200 sa tapos pag sunod na umuwi ka, buwan. bibigyan ka pa ng bonus. Bibigyan pa ako ng 2.5 buwan na bonus. Bali 400 500 lahat. Sige. 500 kasi 400 2 buwan na yun na bonus. Oo. 200 ang isang buwan eh. So magiging 400. Dalawat kalahati so magiging 500. Ngayon, iba pa yung dinadagdag niya sa sweldo. So sabi ko, ang sagot ko naman, nag-promise na ko sa ako ang mga anak nga graduation na ako, na present ko. Wa na sila ilaing wala na silang ibang hinangad na regalo kundi ako sarili ko. Yun lang ang pinaka-importante na regalo nila. Regalo ko rin sa kanila. Kasi first time ko nga mag-attend ng recognition at graduation pa ng pinakapanganay ko. Yun ang sinabi ko. Hindi ko kayang ipagpalit yung damdamin, yung nararamdaman ng mga anak ko sa pera. Sabi ko gano'n. Pero, hindi naman ako mangangako. Di ko alam, parang nararamdaman na siguro nila na hindi na talaga ako magbalik. Kaya, ang dami na nilang pangako ngayon. Diyos ko, hindi na mabilang ang pangako nila sa akin na hindi nila natutupad. Hindi na mabilang. Kaya, hindi na ako naniniwala as in. So, go, go, go. I don't care. Pati ko, nararamdaman nila yung kaya dala mo na lahat ng package mo. Kaya pala kaninang umaga, nagpaparamdam si mama, sabi niya, mali daw may mali daw sa ticket. Sabi ko, anong mali? Kasi dapat sabay kami ni Ate Ruchi.
Sabi naman niya, mauna daw ako kaysa kay Ate Ruchi. Sabi ko, bakit naman? Di ba sabay naman yan kinuha? Bakit may mali? Kasi pinalipat-lipat nila kasi yan eh. Kung ano yung kinuha sana nila yung una, yun na sana yun. Ngayon, sabi ko, magkano kaya? Ang plano ko pa naman sana, magpadala ko kay Ate Ruchi ng kahit isang bag para malaman ko, para mabawasan naman yung dala ko kasi sigurado ako na makabayad ako ng extra nito. Ang problema, ang extra bayad, saan tayo magkuha? Anyways, hindi naman tayo bigyan ng pagsubok na walang paraan, no? Kung talagang hindi nila tatanggapin yung isang bag ko pa, sandali ha, pwede bang isuot ko lahat ito? Pati, Hindi yan. ha? Hindi, tatanungin ko pa si Munira ngayon kung magkano ang extra luggage. Titingnan ko kung saan tayo makamura, kung mag-extra luggage na mabilis makarating, Yun na yan, oh. or kung i-package ngayon, saan kaya ang makamura, yun ang... Pwede na, no? Pwede na ilagay kasi mapupog na pag hinintay pa lahat. Okay, sige, go. Pakitanggal mo. Lagay na natin. Yan. Dito natin ilagay. Ito yung duya namin. Ito yung ulingan. Ito yung sa tambayan nilang. Lamig-lamig. Diyos ko po. Dito lang sa isang tabi. Hindi pwedeng ikalat mo. Dandahan lamang. Ako na. Hayaan mo lang ganyan. Tapos tawagin mo na si Inday. Dito lang yan sa tabi. Yan. Tsaka dito sa tabi din. Pag na ipatong. Alright. Tapos ng uling bis yung uling nila. Tara. Let's. Okay. So, hindi. Babalik ko pa sa kanila. Magtimpla pa ng chai. Ito ang nila mga bayo, tambayan. Ayan, bahay namin. Wala kaming makitang tao dyan. Kung hindi kami lalabas. Wala kami makitang tao. Dito kami nakakulong lahat. Ayan, naantok na. Musulod nami. Bye!